With a light in the sky, when the stars burn out, with the music. Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna show you how to reset your phone that got disabled. I got this iPhone 11 Pro Max and I disabled it because I typed the passcode so many times incorrect, so na-disabled siya guys. And then I tried to go to Best Buy to go there for them to fix it, but I have to pay $40 or $50. So what I did is I did it myself. You have to do it in your computer. This is my monitor, my computer, my laptop is right here. And then kailangan nyo guys ng ito, USB charger. And then ikabit nyo lang siya dyan. Tapos mag-install kayo guys ng iTunes. Let me see. Pakita ko sa inyo pang malapitan. Malapitan siya. Ayan. So, nasa Google ako. Tapos, mag-install tayo ng iTunes. Ayan. iTunes download. Dahil meron na tapos i-click nyo lang to dito sa download. So, meron na akong iTunes. Ayan na-download ko na siya. Ayan ang itsura niya, guys. Bali, ganyan itsura niya. Ayan, ganyan. So, ang gagawin na lang natin is, ayan. So, give me a second, guys. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng na-disabled na phone. So, mas okay itong gawin nyo na lang sa bahay kasi like I said guys, $50 nasa. Kung dito kayo sa US, magkano yan? 1,050? 2,000 pesos? Hindi ko alam kung magkano sa Pinas pag dinala nyo sa repair tapos i-reset nyo. So, ayan guys. Whoops. Ayan yung na-disabled na phone. Ayan niya. iPhone disabled, connect to iTunes. So, gawin na natin. No rowdy back. So, ayan, nakakabit na yung USB ko sa phone. And then, ilalagay yung ganyan. Turn off nyo lang siya, guys. Kailangan i-turn off. Ayan. All the way naka-turn off. So, ayan guys, naka-turn on na siya. So, ang gagawin nyo is ikakabit nyo na to. Kung ano ng USB. And then, pindutin yan. Tapos ganyan dapat makikita nyo guys, ganyan. Ayan, ganyan ang dapat makikita nyo. And then, ayan, ganyan ang makikita nyo sa phone. Ang gagawin nyo is i-update. No, i-restore. Restore pala guys. Ayan, may nakalagay na there is a problem with the iPhone that requires to be updated or restore. So, i-restore natin siya, guys. Ayan.
And then, may lumalabas dito. Ito na guys, i-restore. Habang ganyan ang sinasabi ng phone, ilapag ko lang tong phone. And then, next. Pindutin nyo lang yung next. And then, agree. iPhone recovery mode na may makikita kayo dito. Ayan. Naglo-loading siya. Dito nakikita nyo ba guys? Yung dito. Bisik. So, may makikita kayo dito. Ano ba yun? Ayan. Nakikita nyo yung dito. Ayan. Ayan. Naglo-loading siya. So, antayin nyo lang siyang matapos. Saka kayo mag-click ng done. Ayan siya. So, balikan ko kayo mamaya agad. So, like I said, kaya nyo gawin to sa bahay lang. Like what I said to you guys, ito lang. Ito na yung ito na yung bago kong phone na naano na siya yung na-fix ko siya. So, like I said, patayin nyo siya. Paano patayin is yung dito sa low volume down at saka yung dito sa sa power button. Pindutin nyo siya ng isang beses at the same time. Ganyan. Pindutin nyo lang siya hanggang sa lumabas itong ng ganito. Ganyan siya itsura dapat. So, i-turn off ko muna to, tapos balik na lang ako kapag na yung fix, yung na siya, full na siya, yung tapos na. Okay guys, so na na siya, natapos na. So, ulitin natin ulit. Pindot ulit dito. Dalawang beses mo siyang gagawin guys, kasi pag sa una hindi pa siya na ganyan. Ulitin mo siya sa magiging disabled siya ulit. But pangalawang ayan, naka-disable ulit siya. So, like I said, ulit-ulitin mo lang siya hanggang sa mag-success na siya. Ayan, slide off. So, ayan siya guys, nag-aano pa rin siya dito. Ayan, that means tuloy-tuloy pa rin siya. So, gagawin natin i-turn on ulit. Ayan. Ganun process pa rin siya guys. Ganun lang. Ayan. Restore. Go lay down. Now one. Go lay down.
guys, restore and update. So yung sa iPhone 11 Pro Max guys, ganyan. Ang ginawa ko is 2 beses din ng ganito siya. Yung una akala mo hindi siya gumagana or ma-reset, but gawin nyo lang siya ulit, same process. So itong iPhone na to is iPhone 7. Ito, dinisable ko siya para lang ipakita sa inyo kung paano ang process pag pag-restore, pag-reset, ganun. Kaya dinisable ko siya. Kasi nagpadala din ako ng iPhone sa Pinas, tapos na-disable din ng pamangkin ko kasi yung pamangkin kong babae, binigyan ko ng iPhone, tapos yung dalawa wala silang cellphone, kaya sinusubukan nilang i-turn on without the passcode, kaya na-disable siya. So ang sabi ng nanay ng pamangkin ko na kailangan daw magbayad bago i-restore yung phone or i-reset. So sabi ko, good idea tong ganito na nalaman ko how to do it on your own. Kasi like I said, meron din silang laptop, so all they have to do is i-install install or download yung iTunes. Tsaka nga pala guys, kailangan meron kang iCloud account. Kailangan naka-sign in ka sa iTunes, sa iCloud account mo. So, ganun pa rin ang process guys. Ayan siya guys. Nag-ano pa rin siya dito. Ayan. So, ayan na guys. Nagre-restore na siya. Finally. Ayan. Nagre-restore na siya. So, ayan, magiging itsura niya guys. Ayan. So, antay na lang natin na mag-restore na siya. Ayan. Right here. Right here. Nakikita niyo yan guys. Ayan. Nagre-restoring iPhone software na siya. Only now. So, madali lang guys. Kaysa naman magbayad pa kayo sa labas. Ito yung pinaka-easy way. So, mas okay na yun, ikaw lang ang mag-ayos kaysa magbabayad ka pa. So, like I said, kapag siya guys, hindi siya gumana or matuloy, or habang wala pa kayong nakikitang ganito, tapos natapos na to siya, tapos walang lumabas na ganito, gawin nyo lang siya paulit-ulit, kasi ako 3 times ko itong inulit. So guys, if you have any question, just comment down below. Ito yung 3rd phone na disabled ko. So, ayan. I mean, ito yung 3rd phone na na-disable, tapos na-i-restore ko siya. Na-reset ko siya. So, basta kapag may nakikita na kayong ganito, ang mangyayari sa phone nyo is ganito din. Ayan. Ayan siya guys.
Ayan guys, so tapos na siya. Sabi, your phone is been restored. So, pagkataas nun, ayan na. Maglo-load na siya ulit. Ayan. Basta pabayaan nyo lang siya hanggang sa umabot sa dulo, and then I think after that tapos na tayo. Nakalimutan ko guys sabihin sa inyo na pagkatapos pala nitong process na to, lahat ng mga pictures is kung ano man yung nasa phone, madi-delete yun lahat ng account, contacts. Bali, ano na siya, bago na siyang phone. Pinakabago na siyang phone. Wala na siyang laman. So, mag-start ka ulit. Panibagong account. So, yan. Ayan, bagong cellphone na siya guys. Pwede mo na siyang tanggalin sa USB niya. Ayan. Okay. Ayan guys, bagong phone na siya. So, that's it for today's video. I hope you enjoyed this and learned something. I will talk to you later. You have a new phone. There I go. Ayan. Thank you guys for watching.